Ako ng puti. Right, position po. Pusog ka dito. Pusog ka dito po. Huwag mong hihilain na pa. Kawawa. Smith. Smith. Wala pa. Uy. May lag. Yung ano, lag. Muna sa bibig. Malog si Balmanata. Ang malog. Hindi malog si Kato. Napal ko. Wala ko liyan. Diyan. Kali yung adam, mawat. Mawat na hilain niyo muna ko. Tumigas kagas. Right. Wait lang, bebe. Ilan taon na ito, ma'am? Bal mo. 2 years na. Kalman. Dito. Tayo ka nga. Up, bebe. Ayos ito. Kaya lalawakotin mo, oy. Aniri lang yun, kaya ni Madam. Lalawakotin ko. Sabi, Bing, lalawakotin ko na eh. Libar yun ni Madam, baka ang gani aniri lang. Gani, lalawakotin ko. Sige.
Tama ka. Magulo, paras na magulo lang. Mahirap pala pag hindi veteranong lalaki. Mahirap. Ito na malag maumot. Nih, aku mau gulisnya. Bawa malutin mo ang pagkadang dyan. Madam, i-ano nyo nga ako. Itutok niya na dito. Para hindi mabilis tumitis yung araw. Sige, sapat ako. Sige. Sapat na. Okay, pun. Ang puti. Mana? Mana? Alright. Gulo-gulo rando. Paras na magulo. Magulo mo na, gulo mo. Napilakta may pagtalog ko. Gulo mo na siya. Ay, hirap. Hirap pala pag talaga pagbuli. Mas malikot pa. No, Balmon. Mamature ka lang Balmon ha. Gusto ko, di mo namin ba eh. Sige ba ito? Puyukot mo, Balmon. Bali-bali ko lang na dala to natin mo daw. Si Ang dadaan. oh, okay. Ada mo nyo lababasan yung ilis mi ah. Papa. Nyo lababasan yung dalawa. Oh, sorry. Kulian nyo labat madam, baka naumputan mo, babasin nyo doon. Nyo babasan madam. Bawal lang basa, so na-start nyo. Ayun nyo labat na danong-danong tanong ko. Timon, magubuyo ng asong palmitrabaho. Yes, palmitrabugang. Third ka lang. Yung ba nagalaw ng yan maksil? Kalawang na. Ito nga maksil lang. Wala lang. Yung ba nagkatay sa tama? Sa nagtutang paan, di ba? Ay, ko na pagpaan.
malibali lang ng eh, bin madam, man nyo lang masyado patatabunan. Dahil yun. Sana nyo laki. Sure ko, lagi lang kasi. Yung papasa na. Tambadal natin. Kak madam naman ba yung bigla? Amo sa sulabat ng manana. Ang magsige lang ako si... dati, nanay, yung kapo ako ako sa Bagaan nyo nyo. nung ilang sibo na kinulit sa kulay. Oo. Nung linisan nyo, may ako ilo sa gilabas. Ang gamak manlikot amo. Kasi kung nalinisan nyo, napasan talaga. Masilang kasara rin, nabasa-basa rin. Tiniba mo na. Manjoten. Balulaki ka lang niya. Balulaki ka lang support. O ano ang support niya. Hanggang kabisa, hanggang matulak ang pol. Natan, malibay nila. Kaya ka talaga kami. Malikot na lamang niyo. Pay-sikol to. Sakit at agad, mauting niya ay sikin. Palmon lang tewa, palmon. Palmon. Ah. Sayang may kaman, talo ko naman. Naloko naman, ang dito ka. Pagmira. Ito ako yung masika na. Talo pa na kuslo na. Putin ano. Hala ko tula ba't nga mamura may papi. Mungkin. Bullshit. Tinday. Inatay like. Inatay like. Buli na lang. Papalit sa ganda ng face. Madam, pero pala man ay takin, picture niya kami tayo para sa sila.